You're still listening sa atong Bisdak Tambayan na Radyo FM, asa ninyo madug ang mga Bisayang musika ug mga programa nga among ihatod para sa inyo. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Broadcasting live in the airwaves of Internet Radio, the one and only, simply the best. Bisdak Tambayan na Radyo FM. Online radio station mo. Tambayan ng tropa namin yan. Tambayan ng tropa yan. Ang ganda dun eh. Biscuit Radio FM. Station mo. Ang Bisdak Tambayan Radio FM una sa mga radyo nga niya sa online regulation. Dili kami komersyal o programong radyo. Ang Bisdak Tambayan Radio FM madagal lang nga libo o personal sponsor. Huwag mo yung migasa sa mga necessary mga kailangan sa radio website, radio application, communication, o iba't pa mga radyo. Ang tanang kuha lang nga libre. Ang amo po na lang sa pagbuhat ng Bisdak Tambayan Radio FM ang pasensya, kahagod, informasyon, communication para sa mga ubat at bisyan ng konsulta ng mga sa mga programa na among ibuhat o ipaparapan. Kaya sa atong makapagpapag para sa abroad ng ibaw na layo tayo sa atong Pilipinas. Usap mamati sa atong evaluation niya para sa mga sa ulan ng Tagalog, English o ubat pa mga suriyan. Ang mga materialis o mga programa na among gamit ng among original. Nakuha sa pagkuhan sa internet, magazine, newspapers, libro, informasyon o sa ubang mga sources. Among ibuhat o ibig kung para sa lahat ng mga tao na kung patanglitan man na ikaw tagiya ay lang sa puso mo. Kaya ang purpose sa programa sa radyo ang nakatag kalipay sa pagdato mga nagsaya ng usad lahat maglipay-lipay o karamamati lahat kung malayo sa atuang lugar sa Pilipinas o katong walay akis sa mga Bisaya o bistak ng mga bistak ng mga radyo kung lang mo makamati sa among mga lain-lain programa especially itong malayo kayo kami lang tayo sa Pilipinas o abroad, wag ito mabating ang mga Bisaya na programa o radyo sa internet para sa kung mga tao layo tayo na nandito na yung tao na atong galing kanang sa kami dahil ba ito mapraktisat atong kawalingan mga sughan o utilidad o kalitan ang atong mga pagka-original. Hindi yung Bisdak Tambayan Radio FM, dedication sa atong mga bisdak, hindi mo kalimutan. Sa Pilipinas naman, o nasa abot, nagpuyo o nagtrabaho. Basta, ang Bisdak Tambayan Radio FM para sa intanan, kabisdak, kabisaya, o mga kapalo sa studio, pagka-antiso sa atong sinunyan na mga bisdak. So, daghang salamat. O siyempre, pasalamatan na ito mahingala. Wala laing kundili ang Takoy Merchandise. Kaya ang Takoy Merchandise mahingala, nagbaligya kiniog mapuslang kay nga mga butang, maayong butang. Magamit mga hingala. Ha? Sama sa arinula ang gunitanan na asa sulod. Mapalit ni sa ilahang mahingala. Ba't yan yung arinula mahingala, no? Mapalit usab sila mahingala ang mga RTWs nga mga barato lang. Ha? Doon na lang mga factory defect pero gamay lang. Preaning ang heel na sa tubangan. O
Oy, karon ha, nagdaghan na kayo ng gawas karon nga mga cellphone. Mga cellphone mahigala. Ambot ning ano ng mga cellphone mahigala nga gikan man gyud ni sa gikuan man sa prutas ug sa mga gulay. Nay ang cellphone gikan og nay mga lain lagi mga prutas, mga prutas na apple, nay cherry. Karon nay gulay kana na po'y upo. Pero mahingala kining cellphone nga ginama sa buhol. Ambot lang kung doon na pa ba'y makakuan ani, makalabaw pa ani mahingala. Kay kini triple SIM, tulo ka SIM ang masud ani. Mabuang lagi ka katong plakiro kayo, tagbaw. Lain nga number no, tulo ka SIM. Unya kini mahingala doon na ni radio, doon na TV. Doon na pagay diplansa pagay ni mahingala. Diplansa ni kay muinit pa ang baterya ni, pwede na nimong maplansa. Sa imong buto. Unya kuyaw ni mahingala, kuyaw ni nga cellphone kay kung kawato ni, unya malayo ni sa taga mubuto ni mahingala. Oh, pwede pa ni himong detonator mahingala kung na kay pabuton, pwede ni. Labaw sa tanan mahigala, gamit kay kini mahigala nga cellphone. Kay kining cellphone na mahigala, kaya ni nga muguba og pamilya. Kini nga cellphone ginama sa buhol mahigala, gihingan lang kini og Nokia. Nokia mahigala, busa. Sa pa may gipabot kini mapalit kini mahigala sa Takoy Merchandise. Mapalit kini kung doon na mo'y kwarta. Asma mo nilalong mga lugar, mga amigo-amiga, kamisya na mga kalor ng tanan, mga kinabuhi, takukan ka sa mga trabaho, sa mga pamati. Basta, ayaw mo pala, kaya pa yung DJ tao. Service sa mga mga programa, aking pinipili para sa mga so, kumusta naman itong mga kinabuhi karoon, mga amigo-amiga, kapatid, mga kasangkayan, mga OFW sa pagkulat sa tao, mga OFW kasi siyempre, natin ko sa laking lugar, sa abroad, trabaho yun, kaya yun para mabuhay ito. Ano itong mga pamilya, mayog, mayog mga selebrasyon na mabilipan na itong mga paling na masaya. Alam mo na, basta keep listening sa atong radyo. Karoon na pagkakamo mo sa atong kapista, Tambayan Radio, TV, na lugar sa atong internet. Mga internet na nila, bayan, amigo, mga OFW, mga barkada, amigo, amiga, mga sa bayan, mga lahala. Kaya mo na itong sensyon, medyo balik ko rin yung para di pa yung makubantin na mag-sensyon ako na usa. So, here's some music para tayo naman. Hindi na mga kabisman na to, mga eksitira puwera. Okay. Ang kulit yun mo. Asa ba itong tubo?
Someday they'd meet again and have a need for more than reminiscing. Maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time love won't end. It's the same old feeling back again. It's the one that they had back when they were too young to know love is real, real. But somehow something never changed. Even time hasn't cooled the flame. It's burning even brighter than it did before. They got another chance, and if they take it, maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. You're still listening sa akong Bistas Tambayan ang Radyo DJ Halls, of course, kiri ang DJ Amores. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something Mga sawi! Alak pa! Maybe now they can be more than just friends. Oh, she's back in his life, and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, maybe this time, Hoy! love Hoy! Shota ko yan! Walang aswangan! Ako na. Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon na lay radyo. Kung wala, may mahimo na to. Ay, karya! I believe fantasy of a might be you and me. Yeah, somehow I know this moment written across the stars in the sky. Something like a miracle, whether it be real or make believe. I cherish Alien! Our love so deep, it's taking me Precious as this moment with you. The love we have is more than a miracle. Every day of my life is carefully entwined with you. More than a miracle. You're taking my heart away. To a wonderland. Hold me in your arms. Ever so tenderly. I whisper words so Sure. Sure, yes. Bakit ako gusto mo? Bes. Pagkalalaki ko karoon. every little way, every single day. That's why not a moment in time. Oh no, precious as
smile is all because of you. Ang mga bayot dili makasulod sa langit. Ay nga naman di ay. Maglatay-latay na lang dahil sa limbo. Love we have is more than a miracle. Whoa, every day of my life is carefully entwined with you. You're more than a miracle. Not a moment in time. Precious as moment with you. The love we have is more than a miracle. Every day of my life is carefully entwined with you. More than a miracle. Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon na lay radyo. Kung wala, aw. May mahimo na to. You're still listening sa atong Bisdak Tambayan at Radyo FM with your DJ host, of course, Kiri Aguilar. DJ Abore. Pangarap ka sa tuwina, lagi kang nasa isip sinta. Maging sa pagtulog ko, ikaw ang nakikita. Nais kong makapiling kita. O gilig ko. Pulis, kilugos ko. Asuman. Turay. Bang. Agay, oy. Di ay, ha? Ay! Okay kayo! Miss na miss kita. Gusto ko sana'y nasa langit sinta, di matapos yaning ligaya. Pag hindi nakita, ay nalulungkot na. Di ko kaya ang nag-iisa. O kilig ko, miss na miss kita. Babae sad karon. Kabalo sad mag 1, 2, 3. Naloko na. Kita, gusto ko sana'y makayakap ka sa aking pag-iisa. And please always yo. Pangarap ka sa tuwina, lagi kang nasa isip sinta. At magkapiling na nang hindi na nalulungkot pa. O kilig ko, miss na miss kita. Sana'y lagi kitang kasama. O kilig ko, You're still listening sa atong Bisdak Tambayan at Radyo FM with your DJ host, of course, Kiri Aguilar. DJ Abore. o kilig ko, miss
ko. Kala? Ay, ayan na lang. Flat na din yung likid. Flat man gani mong ilong nga kung muray karga. Bato-bato sa langit ang maigo. Hubagyo dayon. Ay! Okay kayo! Ay, kariya. God bless always, yo, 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 yo! Isag na hilayo, damgon ko ikaw. Isan sa damgunan, pakiton mo ako, akong nagpangga mo. Himingaw ako. Day mahimo ug paghandom lang himingaw ako. Handumon ko ikaw, bisag na hilayo, damon ko ikaw. Patay ka niya. Ano ba mo? Asa ba itong tubo? Naloko na. Day mahimo ug paghandom lang himingaw. Iuli lang nako ni akong asawa nga buktat. Oh, nga naman. Nagkahapon pa lang ganyan magkikasal. Maula ginay problema pa. Paghani mo na mo gahapon, pwerte mang tuwang-tuwang mo eh. Kitagat ko. Ay! Okay kayo! God bless always, yo, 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 yo! Ingon sa giminok karon kinahanglan ko. Sa kadamgo wala na masayod kung unsa ang angay buhaton. Handumon ka ba, kasilagan ka ba, o kalinta na lang? Ingon
sa gihaya karon ang akong galamhan. Wala na'y umuy bisan jutay kining balatian. Gani sa luha ako intaw na huksan. Wala na'y kahong kining dughan na magkamtan. Nahugnog na gunog na hunla ang akong himaya. Nahugnog na gunog na hunla sa imong pagbiya. Walay ko kaluoy ako nga gibudhian. Walay ko kaluoy ako nga gitalikdan. Patay na ang tugmang anhi puno sa hudyaka. Patay ng pagpating nalumsan sa Bisan tungkol sa uling yung tago, bisan tungkol sa uling yung amping, ang talan mga sikreto ni TV. Mag-goodbye. Daho! Patay ka niya! Sa pindugan sa tilong ng andoy na lamang. Nang andoy matapos na lang ang tanan. Patay na Gusto niyo sabihin sa ano, Bistat ng Bayan ng Radyo TFM. With your host, of course, patay ng pagpating with Jerry nalumsan Flores. sa mga luha. Anak, wala na'y bili, ikinabuhi. Sukat kang nagtubog ka na akong pinili. Sa bindughan sa ilong ng andoy na lamang. Nang andoy matapos na lang ang kanda. Happy birthday! Regalo na ko para nimo. Hala, oy, kanindot. Ma-flatter mo pug ko, oy. Oh, flat man dyan na nga sandal. Biyaan na ta ka. Wakay pulos, tapulan. Suwayi, buhatong galing na ni mo ah. Maglaslas yun ko. Bot, maglaslas guturoy. Hadlok magay ka magpatuli. Laslas pa noon. O siyempre, pasalamatan na ito mahingala, walay laing kundili ang Takoy Merchandise. Kaya ang Takoy Merchandise mahingala, nagbaligya kiniog mapuslang kay nga mga butang, maayong butang. Mga gamit mga hingala. Ha? Sama sa arinula ang gunitanan na sa sulod. Mapalit ni sa ilahang mahingala. Indot kayo ni mong arinula mahingala, no? Mapalit usab sila mahingala ang mga RTWs nga mga barato lang. Ha? Doon na lang mga factory defect pero gamay lang. Rianing ang heel na sa tubangan. Oy, karon ha, nagdaghan na kayo ng gawas karon nga mga cellphone. Mga cellphone mahingala. Ambot ning ano ng mga cellphone mahingala nga gikan man gyud ni sa gikuan man sa prutas ug sa mga gulay. Nay cellphone gikan og nay mga lain lagi mga prutas, gikan mga prutas na apple, nay cherry, karon nay gulay kana na po'y upo. Pero mahingala kining cellphone nga ginama sa Bohol. Ambot lang kung doon na pa ba'y makakuan ani, makalabaw pa ani mahingala. Kay kini, triple SIM, ha? Tulo ka SIM ang masud ani. Mabuang lagi ka katong plakiro kayo, tagpaw. Oh, lain nga number, no? Tulo ka SIM. Unya kini mahingala, doon na ni radio, doon na TV. Ha? Doon na pagay diplansa pagay ni mahingala. Diplansa ni kay muinit pa ang baterya ni, pwede na nimong maplansa. Sa imong buto. Ha? Unya kuyaw ni mahingala, kuyaw ni nga cellphone kay kung kawato ni,
Ha? Unya, malayo ni sa taga, mubuto ni mga higala. Ha? Oh, pwede pa ni mo ang detonator mga higala. Kung na kay pabuton, pwede ni. Labaw sa tanan mga higala, gamit kay kini mga higala nga cellphone. Kay kining cellphone na mga higala, kaya ni nga muguba og pamilya. Kini nga cellphone ginama sa buhol mga higala, gihingan lang kini og Nokia. Oh, Nokia mga higala, busa. Unsa pa may gipabot ninyo, mapalit kini mga higala sa Takoy Merchandise. Mapalit kini kung doon na mo'y kwarta. Simihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanyog sa kamumuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Kapatid mo sa balita ug serbisyo. Ang bisdak tambayan ng Radyo FM. Numero 1 sa serbisyo publiko. Tayo po'y magsitayo at ilagay po natin ang ating kanang kamay sa dibdib ng ating katabi. Isuot po natin ating mga bigote at sabay-sabay po nating awitin ang pambansang awit ng mga swabe. Nasa ulap ba ang iyong wika? Mukhang malayo ang iyong Sus, wala pa kaunta dahil kaso lang, nakatubang ka. Pwede ba talikod na lang? na ikaw. Ang ulat hindi mo, asa ba tong tubo? Naloko na. Patay ka niya! Subok na ang aking pag-ibig. Ikaw lamang sa buong daigdig. Tumitibok na puso ko'y dindig. You're still listening sa atong Bisdak Tambayan ang Radyo FM with your DJ host, of course, Kiri ang inyong DJ of course. Habulin ang babae para manogabi. Oo, ako si Mr. Suave. Oo, grabe. Halik ko yung iskarte. Wala silang masabi. Hinaya lang ako. Ako'y bahala. Lami ako eh. Ako po'y tuta. Dito lang. Ito yung tuyok ko. Kakino. At kung kailangan na ika'y paligayahin, huwag mag-alinlangan. Uy, kaluha. Unsa may pangalan aning bataa? Buda padre. Kining usa. Toyota. Uy, ba? Unya, unsa may ibindita nato ani? Crudo o gasolina? Toti lang, father. Habulin ang babae para manogabi. Oo, ako si Mr. Suave. Hayop kong bumiskate. Marami sa suave. Hay, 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 hay. Hay, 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 hay. Hay, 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 hay. Hi, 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 hi.
ang bawat sandali, lagi nang may ngiti, dahil langit ang nadarama. Para bang Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon na lay radyo. Kung wala, sabihin mo na to. ay tunay ngang ganyan. Laging yakap-yakap, yakap na sana'y Deh, walang angtod karon, wa paghapon ko kaila aning lakiha nga naa sa imong picture frame sa lamisa. Kunsa man tatay nimo, igsuon o imong uyab sa una. Ako nga na dear sa wala pa ko nagparito, okay? Init ng pag-ibig, ating pagsaluhan. Kung mayroong hahadlang, di ko papayagan. Kung mula sa puso ay tunay ngang ganyan. Pagbasa sa mga iso o palaso, versikulo 6, 9, pag-amping sa mga sriki, utan, cute, guwapo, grabe magandi o hindi o kaligyan sila. Pagsaluhan, kung mayroong hahadlang, di ko papayagan. Sa puso ay tunay ngang nais ko ikaw ang laging yakap-yakap, yakap na sana'y walang wakas. Sana'y lagi sa atong bisnan ng bayan ng Radyo sa FM. mga Regional, sa of course, dama. with J. Flores. Init ng pag-ibig, ating pagsaluhan. Kung mayroong hahadlang, aking paglalaban. Kung mula sa puso, kung mula sa puso, sa puso ay tunay ngang ganyan. You're still listening sa atong bisnan ng bayan ng Radyo FM. With your host, of course, with J. Flores. Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon na lay radyo. Kung wala, may mahimo na to. Yakap ko siya dahil lumayan. Nagaling dadaan. Paano ko sasabihin ito? Puso'y tiyak na masusugatan, kaya ba niyang maunawaan? Paano ko sasabihin ito?
check, mic check, 1, 2, 1, 2. Clear ba? Clear? Clear? Mic check, 1, 2. Clear? Clear ba? Oh, okay, okay. Salamat, salamat, salamat. Paano ipadarama sa'yo sinta na puso'y arin na ng iba? Labis na pinagdalam na. Bakit sa'kin ba manggagaling? Ko sasabihin ito. Reminder lang sa kasjot na unta na nakatusok sa karon tangtanga sa Ayaw! Okay kayo! ang lutyo nimo. Asa ba tong tubo? Patay ka diha! Tapos na di makapag-umpisa. And please always yo, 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 yo! Paano ipadarama sa'yo sinta na puso'y arin na ng iba? Sir, kinsay mas lindot, si ma'am o ako? Siyempre, ikaw. Mayong binuang ba? Gano'n ko taong binuangan mo, tika. Ay, yan na pa. Gano'n ka pangutan naman ka. Ingon lagi atong driver, mas lindot daw si ma'am. You're still listening sa atong Bistas Tambayan ang Radyo FM with your DJ host, of course, kini ang inyong DJ Bores. Day, konsugton ko nimo. Akong kabuton ng bulan o gihatag nako nimo. Paghilom diha oy, wala gani kakakuha ana imong kugmo nga naras imong ilong. Patay ka diha! Radio 1. Show! Day, mura ganin ninda ko na imong tiyan. Cancer baya ni ma'am. Ha? Unsa? May cancer ka? Wala oy, si Bako. Cancer ba? Good morning, class. Ako yung bagong Filipino teacher ninyo, ah. Start na tayo, yan. Kanor. Gamitin sa pangungusap ang salitang ito'y. Ito'y isang nakakatawang pangyayari. Why? Very good. Ikaw. Sa iyong pangalan? Nitoy, ma'am. Nitoy. Gamitin sa pangungusap ang salitang ito'y. Ito'y paggamay. Pagdako, iro. Please always yo, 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 yo! In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Bistas Tambayan Radyo FM. sa kamingaw.
sa tago isugilon ko. Buyag-buyag, no? Mga gwapo-gwapo lagi yung mga anak. Ay, Marie, kung akong mister lang ang akong saligan, yun, may suraan akong mga anak. Ngano mga pantuso Patay ka niya! kanino akong diyan unsa pa gayud ang hinungdan kalipay mong talikdan. You're still listening sa atong Bistas Taong Bayan, ang radyo ni DJ host, of course, Kiriya, with J. Amores. Hisabi ang imo paghigugma. Patay ka niya! Usahay pakiton mo akong muhila ka. Mano ba kini pagkadilim masabong unta nahigugma ka man. Ngano Day, to baga ang telefon, basig ang kabit na po nasa imong sir. Si ma'am, baya, pasilusan pag yun ko. Di taon ko silosa, no? Di ay, ha? lang sa tago ang kasakit sa kaminan. Dito sa tago isukilong ko ang tago. Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon na lay radyo. Kung wala, aw. May mahimo na to. Patay ka niya! Paday sa himaya mukaroon ang kanhitang mga giilubong. Padayon sa hudyaka samtang imo pagkaroon kay ugma damlag lain na ang panahon. Pasagdan Kung ang mga lalaki mao'y haligi sa panimalay, o kung ang mga babae mao'y kahayag sa panimalay, kaming mga bayot mao'y anay nga magkutkot sa inyong balay. Di ay, ha? Ay, ha? No! Kay ugma lain na kay sa karon. Ang kulat yun nimo. Asa ba tong tubo? Naloko na. Nga may aglaw niya ang tuman mong kalipay sa kalit lang mawala. Basulan mo ang limbong panumpa mong bakak. Mahanaw tanan mong pagmaya. God bless always, yo, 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 yo! You're still listening sa atong Bistas Taong Bayan, ang radyo ni DJ host, of course, Kiriya, with J. Amores. Lain na ang panahon. Apan kinitiman nga may adlaw raon niya ang tuman mong kalipay sa kalit lang mawala. Basulan mo ang limbong o panumpa
My God! Basulan mo ang libong panumpa. Mahalaw tanan mong pagmaya. Apan kinitiman nga may adlaw raunya. Ang tumanong kalipay sa kanit lang mawala. Basulan mo. Wow! Ang beauty niya, uy! My God! Wow, ang sweet naman. Gibati ko Nataon ang hugmang nakatuang kanimo tinangga ko ani intaw na kuning mabugnaw gabi binuksan kinindukhan aron ka makasaksi nga dinhi sa ilaw sa Bistas ng bayan ang radyo DJ host, of course, Kiri Aquino. DJ Apure. Wala ka palang webcam at mic, nag-chat ka pa. Ang gibati ko natawo ang gugmang makabuang kanimo tinanggap ko aniya intaw na kuning mabugnaw gabi binuksan kining dukhan na dinhi sa ilawom sa langit ang gugma ko timuda ang gugma ko Hello mga manash! Kumusta mo diha? Mga friendship, nagproblema ka ba sa imong sakit sa panit? Sama sa buni, hadhad, an-an, kagid o kirkir o bisan unsa nga sakit sa panit? Worry no more! Aniya na ang gilalisan o gikagubtan sa tanan sa tibuok Pilipinas. Ang herbal nga binuhat gikan sa ok-ok, baki, ilaga og halas nga bayot. Ang Super C Wonderlana! Super C Wonderlana! Sa usa ka bahiran, I'm sure ang imong sakit sa panit managhan. Super C Wonderlana, mapalit sa tanang mga suking hardware. Unsa bang radyo nga informati sa internet? Of course, Bis.Tambayan Radio FM. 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 Bis.Tambayan Radio FM.
lamang ang makahatag ninyong kaligawan, mga personal man o katawanan, tinuod man o dili, basta makahatag ninyong kalipay sa inyong katagaw na pamati sa atong online radio FM. Mga kamista, basta enjoy lang sa ato hatoy sa atong online radio FM, ang Bisdak Tambayan na Radio FM sa internet. Tawagin na lang ko ninyo private first class undong. Dong, adong. Usa ko kasundaw Dulanday. Membro ko sa Philippine Army. 69th IB. Stronghold Fighter. Akong lolo sundalo. Akong amahan sundalo. So wala daw hinungdan kanong dili ko magsundalo. Nagbayo ko sa may Baguio District, Davao City. Aba sa tinuod lang, first time na kumuangkon sa inyo Dulanday, na di ko ganahan magsundalo. Ano man? At tinuod, mahadlo ko og buto-buto. Kanabi itong Pasko, mahadlo kayo nagpikulo. Kana namang buto sa armas. Aman wala ko'y mabuhatod kay isog kay akong lulog akong amahan. Di ko gusto nga mapakya sila sa ilang pangandoy nga reganako. Kamoy mo padayon. Alang sa serbisyos katawhan. Serbisyos nasod. To serve and protect. No guts, no glory. O nang... No ID, no entry. Mananisunod talagang pagkasundalo Dulanday. And no trespassing. Pero di na nakagdugayon paglanganon ng akong suwat. Pagsulod akong sundalo, dito na nagsugod. Ang kapit sa kong keroy. Mingko pa. You lately. If I listen long enough to you. Hoy, amin sa mga Uncle Pudong, ha? Amin dali. Kasi nyo niyag... Hiwaon ti ka, may mo kang kambal ang tanahan aron. Hindi ka babay si mga lulong nga sarhinto. Nangag ko nagkitsaki ko, nagtsaki ko may Mario. Ikaw! Nabilib kayo ko ninyo, Kol. Uy, sabi na! Flying pa! Dara na mo, kondisyon niya mo ngayon mo. Kagkagkagkawin ka pinitaasa! Ikaw! Kinanglang musul ka sa Philippine Army! Sa Armed Forces of the Philippines! Wala mo nasabutan sa imong amahan o sa imong uyuan nga musundo ka sa amo ang tunog. Mga mahimo ka suka. Lakang na! Lakang! Ikaw ba? Ayaw pabuti ko, ha? Ikaw suka. Huwag ka, Kiko! Kiko! Ayaw din, kibunagan ka ganyan akong sungkod ron. Lagot ko rin mo. Ano? Mo na mong gisabutan. Musundo ka sa ko. Kamala ba ganin mong Uncle Pudong? Usa ako ka scout. Boy Scout.
Pagdisan na niya yan. Kali mo nga mahan! Kasama ko! Usa kay ka asap! Oh, gusto ng arsap pa? Mga ba ng Army Reserve? Harbi sa pa! Ikaw din na, kanito mo ko na sila na-assign sa una sa Ichad River. Kanimo! Ano? Sino ka kap ko? Officials kap ko! Kapoy kukod! Ay, na-promote ko, nahimo ko sa rinto, no? Ang sorry mo diha. Nahimo ko sa rinto sa among platon. Gamay na lang ko tato, platon leader na ko dyan sa mo. 60 naman ko ito, dinitay na ako. Sunod to, ikuta, platon leader nung tako. Sa staff-staff, yun ko sa kwada. Sa 8th barrier, lagot kayo. Muna na! Mato ka dito sa kampo o magsugal ka training sa Philippine Army! Kumala ka, amin ko na si General. Inalan nito nga, pag gumangkog ka, ni Scout Pudol. Ayun na, Piligboy. Scout lang. Mawaw ta. Una ka malakaw. Unsa man yung gikuot niya, Kul. Dawata ka ni. Giputos ng panyo. Basta ka na! Akong tanawan na di. Kul. Imuha na ng lugo sa kabaw. Dugay na ko ng gabi-gabi. Umiya pa. Bahuwahan na ako, Loy. Abli, tarawa. Medyas na green. Bona, kung gamit sa nagila. Nagila na sa eskwelahan. Apilipin punong! Apilipin ang panyo! Itong hanchoy chip! Wala na ko'y panyo ka nagigamit na hygiene. Okay, anak! Alin sa dili! Pero una ka mula ka, wapo. Napoy hatag ang imong lolo sa hinto ni mo. Natuobo ka mula. Gusto mo na yung bilin sa kualo? Diyan, dawat akin eh. Ibuha na ang akong rifle. Kahoy naman nilo. Nga naman nagabuha sa unang pag-create na mo. Nasunay na yung anak, nasunay. Ay, bida. Lubutangan ako naglansang sa ibabaw niya, kanang guma. Bala man sa nitas na. Pwede na convert to balatansan. Ha? Salamat ka, Nilo. Ano? Basta pa yun. Anak, ako yung hatag. Gusto mo yung hatag sa kopa? Kaya, lipin ka itong. Pagkamit mo na yung gira, anak. Basahon mo na ka ng gira. Ayo. Di ka na pwede mo basahon o ka. Ay, gira. Sasagin ka tayo rin. Salamat kayo, Pa, Kul, Lu. Kasi pag... Hindi mo ni pakulo. Mga papremyo, mga pakulo. Return to me! May bungkus ka wala! Bungkus! May bungkus ka wala! Bungkus! May bungkus! May bungkus! May bungkus ka wala! Bungkus! Gentlemen, prepare yourself for the big fight! Recitation! Go! 50! Uno! Hinagay ka! Hinagay ka na!
economics. 60. Okay, answer no. Okay, answer no, 60. PMC, restituto 2x. Sir, yes, sir. What is economics? Economics is... Okay, sige, kalata na ni 16 mo dito. Ingay mo ganyan nga, erendo na ganang summer. Okay, dito men. Kamataran. Agturo ka mo sa ulo-solo. I-deploy mo dito. Lutoson nyo ito mga musayap. Mga bandido. Mga terorista. Security guard. Mga bandido. Sir, apelin na bandera na, sir. Pili mga na bandera sa mga terorista. Bilala. Wala ka ron. Na inyong mga armas. Pasensya mo. Wala na armas. Wala sa mo. Wala ka. Sa ngala sa mos badri kakao. At 16 hours day. Pasensya na mo inyong mga kay. Wala ka sa nila. Kinawala mo kalakaw na mo karoon. Di na tuloy kayo kayo. Kaya ang mga bandido. Di ko yan ang presilang lugar. Kaluban! Malaluban! Kung paano dyan ko, X ba? Nah, Part. Ako, Part. I meet. Ako. Wa ko yung kadlokan. Sukan pagsolo na ko ng pagkasundalo. Gusto na ko gira. Kung paano ko pa? Basinunyag ba? Di na takauli ba? Dili ka, dikit ka bilmin sa kuha. Pagibadi mo ta. Sige pa, salamat kay Dili ka, Toyex is my name. No impossible. Ayaw lagi. Salamat kay Pada kay inaan ko pa ha? Ayaw, suste. Anong, ikaw ba, luda ko niyo ba? Nanay ng kilay niyo, pinagatiga? Ha? Uloy, taka lang ha. Sige naman. Sige ba? Andam na kong lakaw na taron. Sige, ako sa nang magasin niya akong amaray, tre. Prepare to attack! Andaman na yung mga gamit palagat sa masa! Ano na sa tiga-tiga po ko sinupan ko mga buti kaligutan mo banda! Oh, katubang inasa! Mas mapinagdol mo ng sinilas ba? Pipagat! Lumalo, laman ang opas ako! Sige nyo! Sabihin mo ko doon! Lisa! Ipakita yung mga binilad! Nagay mga training! Bilumisan mo tulog ka oras tubig! Ipitay mo kong ipason! Kapagluhin ako! Permiso to ask question, sir! Oh! Saan? PMC! Unong! Pwede mo back out, sir! Ano ba ka mga? Kalawan kang dagot. Pagkutin. Okay, sir! Sir! Usayin mo. Ha? Gira, sir! Attack na, sir! Ano? Muna ako na ito! Ay, kanina pala. Sir! Ay, kasi ng istorya, sir. Gira, istorya. Tara! Attack! Ano na scooter? Ah! Kalaban! Ang mga rebeli, nag-helicopter naman nag-rebeli. Tago! Kalagaw na ilog ang itong helicopter! Tago! Fire down!
Luis Barret! Luis! Jokin! Gamitan mo armas niya! Kaya pawiran rin magma! Fireball! Hindi na magsilbi! Tuwata ka nila! Basta! Basta ko Ano niya ba, ako! Junior? Drive bastard! Iyan ako na ko ang Alam ka ni, magalaw ka mo, di mo kagar naman yan kung balay no eh. Iyan ako ni. Iyan ako na kampanya ni Brad. Thundercats! Gamitan na. Bert, katungin mong librita, Bert. Salamat, Bert. Sausan ako, tala ka. Bert, sigma ka. Maluwas ka na, Bert. Anak, kung mabasa naman yung nana sa gira, ako ikaingon ni mo. Tago niya, dagan na yun. Para maluwas ka. Sabay ko ni mo. Bert, sabay ko ni mo, Bert. Bata para makukulong kanina niya. Siluhan na dyan, Bert, siluhan. Ba't ano ba na tumamo, Bart? Hoy! Dalawa niya ako sa mga pagkabatay! Uli na to! Salamat! Kansap! Need backup! Need backup! Hoy! Ay nasa ginigas niya! Si Patrap! Roger! Roger that! Si Roger! Ikaw ba si Roger? Roger! Si General Claren! General Claren! Balik! Hoy! Ito ang bahala ka niya! Hindi na ako kaya ni... Hindi ko gulo! Ano sa nabayot naman? Nabayot naman ka, Bert? Ano na yung ko? Bert, ay gulit sa kong bukton, Bert. Mamunit naman yung gagpahan. Bart, pagunit ako sa mga armas. Bart, Bert, ayaw, Bert, kimubukton ako ng armas, Bert. Bert, ayaw, Bert, kailangan ka. Bayot pa din yung pangalan. sa itong pamilya. Galing mong uyuan nga si Scout Pudong tunay pagamangkong bayo. Ako nga imudulo nga sarhento. Isukol ko sa gira itong 1942. World War I, World War II. Ipaabot na kong World War II, wag yun maabot. Kasing mapanaw na lang kung di pa nababot na. Katong Cold War sa Russia. Kako dito. Katito daw ang Cold War magot. Ikaw! Awa kay, sa pagkauwaw kang mata ka! Sino ako ninyo? Grabe naman kay ka! Ang imong amahan ng arsap! Wali dagat sa mga rebelde! Nga nagira sa sapa! Tanang mga klaba, mga tangke, kukubat pa mga balakon dito! Mga piranaw, ang mga nidagan, ikaw nidagan ka sa anggira! Ha? Karamba! Sino ako? Prosperidad! Sino ako? Unsa ba mo isulti sa mo mga kabats na mo ron? Mga batsmate na mo. Batsmate ako sa Boy Scout. Malain sila. Yang imong tiyo podong. Tunay pagmangkong ito eh. Gusto rin kasulti sa mga kabatsmate po nga. May gani kayo ng ano doon sa sapa. Ako yun ako. Ayaw ko ka na naabata ka. Kano saan na nagsugod ginala ka? Ikaw, sulti ko na kami kung karasaan na nagsugod gano'n na yung anak kabataan ka. Sulti! Kaya basin nun niyang kastiguhon ka namang tulo. Ha? Nagsugod niya ito. Katong ito'y pako. Hatsatsa! Purpida, ganun na may ngani man ang ato pamilya. Tiyo! Ay, magbay naman ka. O sa medyo gawa yun din.
tanaw na yun ang ako pag umangkon. Kamalumuasan na naliwat, sakuan na naliwat. Kamu, ikaw tiguwa nga ka, ikaw pudong, ikaw amahan nga may pulos. Hoy! Ano ba manangira? Hoy, ikaw, Junior! Kalinis rin kay kakilay mo rin kitalhan. Pamangkin? Dali dali pamangkin. Ay, ikaw, Junior? Imo ginig ipatulong sa buduwa ng akong apo. Pamangkin, ay lang. Ano ta dito kay kulang may isa ka, kulang may isa ka kuan, manicurista. Ito sa parlor na ako, mabuhi ka dito. Tita, salamat kay tita. Sureness, ikaw pa. Dali na, dali na. Tol, ayaw pagkana, tol. Noon saan makatol mo na naman kasi gansagad ng hari, tol. Ay, ikaw yung sis, okay? Gusto ka, lugiton ko ng system mo, tol, sa loob. Sis, ha, Ano sis. tanong na gusto mo, tol? Dali, pamangkin. Tol ko, kung usawa man na mo. Pa, yun ang sabi pa pa. Upan dito si mong iyaan! Iyaan mo ka pa yun! Pag-uban mo, o sa mga mamalig ta mga tol, malik ta pagkakuan. Ang kita ang ginatawag ka. Nagtulog kayo. Nausa na ka namin. Ikaw ba na nga mga pulo? Unsa na mo kamuan pagka na mo? Pasensya na mo. Tapang. Ikaw na may namang tuba nga puros tungog be. Yaway tuba. Ibali lagi ng tuba dito. Ang imong ka ng sugong ibali na dito sa baso. Sa nga po naman ang ibo. Kabalo ba kami uyuan, tika? Imo ning anak. Kasuon mi. Alag. Dali. Pamangkin. Dali. Ato na ipahighlight si mong buhok. Ay, kay Tita Bongga. Ano kay platap pa ni mong buhok kasi kailangan ito nagpatubuhan naman ko extension na to ni ha? Ay, kay Tita Bongga. Ano ngayon ko Tita Bongga? Dinner. Bongga. Tara na. Ikaw na naman ka magwalo ka ng color sa kuko? Boy, sweet kay ko na Tita Bongga. Ganahan kay ko ni mo. Sa ka ng gamitan roller sa pintura. Tara ka mo ng bongga. Kung nag-atakihon man ko ani, naunsa naman ang tao di. Bye sa inyong tanan. Tara pamangkin, tara. Pagkawawa, rin sa mga Boy Scout of the Philippines. Tol, nag-atake naman ka na. Kugat ka talagang dami kita kayo, tol. Kugat ka talagang, tol. Kung di nila sa puto pag-araw ito ng karon, unta, alipay mo, ugaling mo pa sa mga karon. Bakit ito yung mga kapista sa riming na kubang mga programa, aligilan din madungo sa atong kapista online, Radio FM, ang Pista Tambayan at Radio FM, ang online Radio FM sa mga sayan ako. Good day sa mga kalingan, mga kasayan ako. Ang Pista Tambayan Radio FM, mula sa mga radyo na niya sa online connection. Dili kami komersyal o pagkaroon ng radyo. Ang Pista Tambayan Radio FM, madagal lang na libre o personal program. Huwag mo yung gasa sa mga nagsasaling mga kailangan sa mga radio website, radio application, television, o iba't pa mga kasilan yun. Ang tanang kuha lang na libre. Ang amukunan lang sa pagbuhat ng atong Pista Tambayan Radio FM, ang pasensya, kahago, informasyon, communication para sa mga urat kapisan ng gusto na pamati sa mga programa na among ibuhat o preparati. Karagahan sa ating tukong mga kapisan o sa abroad o nalbaw na layo tayo sa atong Pilipinas. Usap,
mati sa atong kagaling sultihan para sa pagkain sa ulan ng Tagalog, English, o kubat pang mga sultihan. Ang mga materyales o mga programa nga among gamit ng among original. Nakuha sa pagpapang sa internet, magazine, newspapers, libro, informasyon o sa ubang pang mga sources. Among ibuhat o ibig para sa lahat ng mga tao na involved. Kung pananglitan man na ikaw tagiya ay lang sa puso ko. Kaya ang purpose sa among programa sa radyo na makahatag ng talipay sa banato mga kagsaya ng usad dapat maglipay-lipay o karamati labi na itong layo sa atuang lugar sa Pilipinas o kalatong walay akis sa mga Bisaya o bistak ng mga bistak ng mga radyo. Kung doon mo internet, makakamati sa among mga lain-lain programa. Especially itong layo din kayo, karami nang tayo sa Pilipinas, o karami nag-abroad, bago kayo mapating ng mga Bisaya na mga programa o radyo sa internet. Para sa itong mga tao, malayo tayo na nakikita na yung tao na atong galing kanang gusto na tayo nato mapraktisan atong kawalingan sumasabihan o dili dato pakalitan ang atong mga pagka-original. Pinimbis na kapabayan radyo diligisyo sa atong mga bistak hindi mo kalimutan sa Pilipinas naman o nasa abot, nagpuyo o nagtrabaho. Basta ang bistak kapabayan radyo para sa intanan kabistak, kagsaya kapag sa studio pagka-antiso sa atong sinagyan na mga bistak. So, dagat salamat. You're still listening sa atong Bistak Tambayan at Radyo FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. Simihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kamumuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Kapatren mo sa balita o serbisyo. Ang Bistak Tambayan na Radyo FM. Musta naman mo diyan, mga kabistak, mga amigo, amiga. Punta, nalilak sa mga pamahalis ka mga song o kanta ng mga sagot, Tagalog o Bisaya, o mga English pa, para sa nasa at radyo sa busalo sa mga Bisaya at katutog para naman hindi pa suruhan ang atong mga kauban yan. Basta hindi mo nagulog at pagkahalibulin niyo ko kukuha niyo ko sa radyo para doon naman po yung kauban sa mga at least ako may imagine na doon yung kausuyan sa walang kauban sa balay at least nakamula sa ibang lugar sa asa mong napita Pilipinas man o sa ilaing lugar sa abroad o mga na itong mga daw na itong mga kabisdak na trabaho sila yung lagyong mga lugar sa Saudi, Kuwait, sa USA, sa Hong Kong, sa Korea, bisan asa nakita. Kaya nga itong sa Korea, basta ang tabayan ng may mga karakter na nakasabit sa ating radyo. Hindi mo magsara o kalabsama ng trabaho niya wala rin mga distributed wala yung amo patutugin lang yung internet niya o radyo basta may internet connection kayo pwede na o at least parang hindi mo kusara ng bisara mga Pilipinas naman o nasa abroad
So, basta, kamo na yung bahalang umatis ng radyo. Ako lang Sige. Asa ba tong tubo? Hindi mo naman makatawalaan ng programa. Ako ang patugtog. Basta, at least, mag-enjoy man lang kayo, okay na siya. Okay? Sige, mati lang mo, dalas na kalagmay. Kaya ako naman din, matutog para sa inyo, ha? Hello mga manash! Kumusta mo diyan? Mga istorya o mga drama hatag ng kaligawan sa mga Human o di, basta makahatag ng kalipay sa inyong katalaagaw ng pamati sa atong online radio tips. Mga kamisa, basta hindi lang sa ato hatoy sa atong online radio 18 ang Bisdak Tambayan na radio 18 sa internet. Ako si Josie. Kining kaagi ko nga ipabati ka ninyo, akong kaagi ka datong batanon pa ko. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Love Story. She came into my life and made the living fine. She fills my heart. She fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imaginings. She fills my soul with so much love. Of course, Who could be lonely? I reach for her hand. Visayas ug Mindanao ug tibuok ang kalibutan madunggan kining atong tulumanon. Basta doon na lay radyo. Kung wala, may mo na to. I have no answers now, but this much I can say. I know I'll need her till the stars all burn away, and she'll be there. Ano pa daw siyang kaagi karon, mao kining usa ka babay nga taga Sawang Calero, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Josie. Pamingaw na gid ako sa akong anak. Asasad ko ma, mingaw na kay ko ninyo. Ate Josie, gikan ko kag Manila. Wala kay sinugatan na mo. Naaoy, mahitabo ka nga wa. Dali mo, kay nakoy daghang da para ninyo. Unsa ma? Di na ka gusto nga mobalik pa kog Manila? Oo, anak. Dinay ka na lang sa ato, ha? Ayaw na pagbalik dito. Kailayo magud kaayo to, anak. Uy, anhi na lang dinhi sa ato pangita og trabaho. Maayo manggod og niya ka dinhi sa duol. Kay kun mingaon ko nimo, anak, naadayon ka nga akong makita. Sige ma, kung mo imong gusto, di na ko mabalik sa Manila. Anin na lang ko mangita trabaho dinhi sa ato. Ay, yun na para gud anak. Gusto di ay. Hapit na hinoon ko malimot da.
Niingon da ito si tiyo ni mo Karding, nga musugot ba kuno ka nga ikaw nalay iyang pabantayon sa iyang tindahan. Kaya wa naman siya tindira, di pauli naman. Oh, sige ma. Ing na si tiyo Karding nga mo sagot ko nga himuon niyang tindera. Ikan lay bahala din sa tindahan, ha, Josie? Ako ning isalig ni mong tanan. Kaya inhibaw naman ka sa mga presyo ini. Ay kabala ka tiyo, ako rin may baw din he. Kaya ra kay nako ni. Sige, salamat. Mulakaw na ko. Sige tiyo. Pang-arrange lang una nako ning mga tinda. May kiwa pa'y na malit. Ayo, papalita mi. Oh, kadiyot lang. Ansay ato mi ko? Ansay inyong paliton? Mupalit nung tamig tindira. Uy, di na ba pwede? Kaya wa na may mamaligya. Nindot sa kana, kay musukol kag komedya. Bitaw, hatagi mig mainom. Kung naay beer, beer na lang. Igunsam day ka ni Karding. Pagumangkon ko niya. Amo ba? May mo nga makigilailan nimo? Sure. Josie, tawag lang ko og Josie. Ako sab si Polonyo. Ug kini akong kuyog, akong igagaw si Danny. Hi, Josie. Hello, Dan. Ay, kadiyot, oy. Ang inyo din gi-order. Hapit na noong kumalimot da. Ha? Imong paliton ang tanan namong baligya nga bino? Oh, Josie. Ay nagibalag-yaglain, ha? Ako rin mo palit, anak. Kay muaray ako mabarkada. Ako na ipainom nila. Oh, sige. Ako lang ni andamon daan. Polonyo, maikog naman ko ni mo, uy. Hapit naman kada simana mo ani kas among tindahan. Ni imong pakyaw ang among baligya nga bino. Okay ra na, oy. Wa man problema. Miga gutagod. Ano magyapon? Mugasto magyapon ko sa ako mga amigo. Mag-inom magyapon mis gawas. May paog anin lang mi mag-inom kay kaila pa ta. Akuan ba, di ba birthday man nimo ugma? Oo. Ikaw ha, huwag ka malimot da. Dili biya ko limtanon. Unya, unsa may imong lutoon, ha? Wa gid taon, kay wa may budget. O kuan ra mo simbara ko. Uy, birthday cake? Para ako ni? Unang, para ko yun mo. Di man kandong. Ampot, tinagi ka nang. Sugur man ko, anak. Kina nga, ito na ko. Oh, sige, salamat. Diin makanigikan. Uy, libre ka may papel. Happy birthday, Josie. From Polonyo. Cake ni Polonyo, kining cake? Nakauyong ka ba sa akong gipadang birthday cake, Josie? Polonyo, nganong imo akong gipadadaan og cake? Uy, maikog mo sa tanin mo. Okay na na, uy. Nya, Usman, gusto ka nga magpapalitag ice cream? Uy, ayaw na, uy. Gusto na ni. Dako biya kay ning cake nga imong gihatag. Gasto na kaayo. Salamat ini, ha? Wala problema, uy. Ang importante nga, malipay ka. Polonyo, nganong ingon ini man ang imong ipakitang pagtagad nako? Nganong maayo kay kanako? Ang tinuod, Josie. Gaan kay kung buot nimo. I love you. Polonyo. Muna'y tinuod, Diyos. Mahal ta kay ka. Sukad pa sa una na kong pakita nimo. May paglaom ba ko, Josie? Ang tinuod, Paul, higala ra gid ang akong pagtagad nimo. Kutob lagi diha. Okay lang. Sab ko magdali. Nilaong paghihapon ko nga usa ka adlaw ana. Maluoy ka nako. Ug dawaton mo ang akong gugma. Polonyo. Mao ba?
nanguyab din mo ako igagaw nga si Polonyo. O, Dan. Unya, imo na ba siyang gisugot? Wa, Dan. Wa. Maayo hinuon. Nalipay ka? Nga wa nakusugta si Polonyo? Oh, Josie, nalipay kay ko. Ha? Nga naman. Kaya ang tinuod, nahigugmasab ko ni mo, Josie. O karon lang ko nakikigayog sulti ni mo ini sa matuod kong gibati. Kay, pero may mamanis Polonyo ni mo. Nya, timing kay nga karon wa siya. Nakikagayo na gitang taon ko. Danny. May pagdaom ako, Josie. Hatagi lang una ko gigayon, Dan. Maglisod pa ko pagtubag si mong pangutana. Naunsa naman ay noon ni uy. Nanguyab si Polonyo na ako niya. Nanguyab sab si Danny na ako nga ira sa igagaw. Pero gibati na ko nga nahigugma ko ni Danny. Tinuod ka, Josie. Imo na kong gisugot. O, lagi. Uyab na ta. Salamat kay Diyos. Ngayon mo na kong gisugot. Pero, may ihangyo ko ni mo, ha? Unsa man na? Dili ko gusto nga may mahibaw nga uyab ta. Kaya ngalig mahibaw si Polonyo nga imong igagaw. O sige. Ato na itago din atong relasyon. Ha? Mananaw taog sini? Kana kun okay rin mo. Unya, kano sa man ta mananaw? Karon Sabado. Ato ta sa sinihan sa Omega. 2:00 hapon na magkita dito. O sige, manahid lang ko ni Mama. Siya lang kong pabantayon sa tindahan. Josie. Dan, giyakan mo ko ni mo. Manong di eh. Uyab buta. Dan, iyabi ko pala ka. Naikot ako ni mo. Basiki mo lang kong binuangan. Dili na may tabo, Josie. Kay mahal kita ka. Asa man, nalipay ka ba sa itong pagpatanaw sini? Lingaw ka ba? Uy, lingaw kay ko. Pero wa kay ko magkasabot sa salida kay langas kay kasod sinihan. Walang ay. Jose! Uy. Maayo kay ni ana mo, day. Manaw sa magka. Nganong nagdagan magka nga misugat na mo? Si Polonyo, tuwa sa tindahan ng hagis. Di panglabay ang mga tinda o ang jukebox. Kibuak! Kayon sao nahibaw man siya nga nananawag sini si Danny. Polonyo! Go! Igo na na! Salbahin mo! Go! Inyo na ko gibuang! Nanguyab ko ni mo, Josie! Huwag yung ka na akong musugot! Unya ka ni si Danny ang nanguyab ni mo, imo na yung gisugot! Polonyo, pasayloan ang good ko. Unsaon nga wa mo kumahigugma nimo? Kutob lagi sa higala nga akong pagtagat nimo. Si Danny nga akong gihigugma og dili ikaw. Mo na yung akong gikalagutan ni mo! Kaya dako na kayo kong gasto ni mo! Unya, huwag yung ka musugot ako! Go! Kinilos Danny ang imo gisugot! Polonyo, pasaylo ako. Mubawas ko ninyo! Mubawas ko! Puslan man nga dili ka na kumangkon! Dili ka sa mangkon ni Danny, Josie!
makasipulon niyo siyang kapakyasan. Ikaw ba si Josie? Oo. Nga na di ay. Ako si Beth, ang uyab ni Danny. Ha? Uyab ka ni Danny? Oo. Gusto ko nga imo siyang buwagan. Kay may nahitabo na namo. Og pila na kay gayon nga iya kong gida sa hotel. Unsa? Unsa? Di na tinuod. Mulimod ka pa? Ang imo ng uyab ang mianhi dinhi. Og may nahitabo na kuno ninyo sa makadaghan nga higayon. Josie, ayaw pagtuwa na. May mga tao lang nga gusto mo guba sa tong relasyon. Bisag unsa pa mo isulti nako. Wala ko maginahanglan, anak Dani. Makigbuwag ko nimo. Mubalik na lang ko sa Manila. Ug maginaot na lang ko nga magbalipayon ka sa babae nga imong gipuli na ako. Josie! Where do I begin to tell the story of how great a love can be? The sweet love story that is all. Milar ka ko sa Manila, og dito na ko maminyo. Tuig 1995 na biyuda ko. Karon may wow na ko kaapo. Kanimo Dani, kunahain ka man karon, pasaylo ako sa kong pagbuwag nimo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa inyong pagtagad ning akong tampo. Kung di nila sa puto pag-araw ito na sa karon, punta, nalipay mo, kung galing mo pa sa umarang karon. Bakit yung mga kabisla sa rinig natin kubang mga programa, aligilan yung madungo sa atong mag-isap online, Radio FM, ang isla tambayan ng Radio FM, ang online Radio FM sa Marseille nako. Ang isla tambayan Radio FM sula sa mga radyo na niasa online reflection. Dili kami komersyal o pagkaroon radyo. Ang isla tambayan Radio FM madagal lang nga libre o personal program. Huwag mo yung gasto sa mga necessary mga kailangan sama sa radio website, radio application, communication, o uwan pa mga sila nyo. Ang tanang kuha lang nga libre. Ang amo po lang sa pagbuhat ng atong isla tambayan Radio FM ang pasensya, kahago, informasyon, communication para sa mga upang kapisyan ng gusto na pamati sa mga programa na aming ibuhat o preparati. Kadaganan sa ating upang mga kapisyan o sa abroad o nalibawang nalayo tayo sa atong Pilipinas. Usap, pamati sa atong kabaling yan para sa mga sa online na Tagalog, English o ubat pa mga syortihan. Ang mga materialis o mga programa na among gamit ng among original. Nakuha sa pagkukuhan sa internet, magazine, newspapers, libro, informasyon o sa ubang mga sources. Among ibuhat o ibig ibang para sa lahat ng mga tao na ibig. Kung pananglitan man na ikaw tagiya ay lang sa puso mo. Kaya, purposan sa aming programa sa radyo na pagkahatag kalipay sa banatong mga kaya. Dapat maglipay-lipay o kamamati na itong malayo sa atuang lugar sa Pilipinas. Itong malaki sa mga Bisaya o bistak ng mga bistak ng mga radyo. Sigura mo pakamati sa among mga lain-lain programa. Especially itong malayo kayo na tayo sa Pilipinas o ka na nag-abroad o
Bago kayo mabating ang mga mensahe nga programa o radio sa internet. Para sa kung mga tao malayo tayo na nakalita na yung tao na atong galing kanang sa kamay. Tayo na ito, mga praktisan, mga atong kawalingan, mga sabihan o delikado o nakalitan ang atong mga pagkaobiginan. Inimbis na kapabayan radio yung dedication sa atong mga artista, hindi mo kalimutan. Sa Pilipinas ka man, o nasa abot, nagpuyo o nagtrabaho. Basta, ang lista kapabayan radio para sa intanan, kabisla, kagsaya, o mga kapalo sa studio pagka-antiso sa atong sinulihan na mga pista. So, daghang salamat. You're still listening sa atong Bistag Tambayan at Radyo FM. DJ host, of course, Kiri DJ Abores. Basta, hindi lang sa pagpapalagay. Ibarat mag-amon po ni DJ Boris. Hindi sa atong radyo. Basta, Tambayan Radio FM. Picture yung mga kabista. Basta, di alam sa kape. Nagulad-gulad ko na pagpapalagay sa inyo ha. O siyempre, pasalamatan na ito mahingala, walay laing kundili ang Takoy Merchandise. Kaya ang Takoy Merchandise mahingala, nagbaligya kini og mapuslang kay nga mga butang, maayong butang. Mga gamit mga hingala. Ha? Sama sa arinula ang gunitanan na sa sulod. Mapalit ni sa ilahang mahingala. Nindot kay ni imong arinula mahingala, no? Mapalit usab sila mahingala ang mga RTWs nga mga barato lang. Ha? Doon na lang mga factory defect pero gamay lang. Preaning ang heel na sa tubangan. Oy, karon ha, nagdaghan na kayo ng gawas karon nga mga cellphone. Mga cellphone mahigala. Ambot ning ano ng mga cellphone mahigala nga gikan man gyud ni sa gikuan man sa prutas ug sa mga gulay. Nay cellphone gikan og nay mga lain lagi mga prutas, mga prutas na apple, na cherry, karon na gulay kana na po yung upo. Pero mahingala kining cellphone nga ginama sa buhol. Ambot lang kung doon na pa ba'y makakuan ani, makalabaw pa ani mahingala. Kay kini triple SIM, ha? Tulo ka SIM ang masud ani. Mabuang lagi ka katong plakiro kayo, tagpaw. Oh, lain nga number, no? Tulo ka SIM. Unya kini mahingala doon na ni radio, doon na TV. Ha? Doon na pagay, di plansa pagay ni mahingala. Di plansa ni, kay muinit pa ng baterya ni, pwede na ni mong maplansa. Sa'yo mong buto? Ha? Unya, kuyaw ni mahingala, kuyaw ni nga cellphone, kay kung kawato ni, ha? Unya, malayo ni sa tagya, mubuto ni mahingala. Ha? Oh, pwede pa ni mong detonator mahingala, kung na kay pabuton, pwede ni. Labaw sa tanang mahigala, kamit ka ikini mahigala nga cellphone. Kaya kining cellphone na mahigala, kaya ni nga muguba og pamilya. Kini nga cellphone ginama sa buhol mahigala, gihingan lang kini og Nokidja. Oh, Nokidja mahigala, busa. Unsa pa may gipabot ninyo, mapalit kini mahigala sa Takoy Merchandise. Oh, mapalit kini kung doon na mo'y kwarta. You're still listening sa atong Bistag Tambayan at Radyo FM with your DJ host, of course, Kiri DJ Abores. Kung kailangan ko'y ikaw, palaging matanaw, mga puso natin ngayong gabi, magkahawak at You're still listening sa atong Bistag Tambayan at Radyo FM with your DJ host, of course, Kiri DJ Abores. magkahawak at magkatabi. Oh, aking mama, napapatunganga sa iyong kagandahan. Wala kang kalaban sa buhay.
hugis ng katawan. Ang At least always yo, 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 yo! Wala akong masabi, hindi ko malaman bakit itong mundo parang humihinto. Kapag kausap ko, walang iba akong hindi kayang gawin. Basta't mahal, ikaw ang lagi kong kapiling. Visayas ug Mindanao ug tibuok ang kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon nalay radyo. Kung wala, may mahimo na to. Ang kulot mo. Asa ba itong tubo? Hello, wala. Kailanman ay mawawalit. Oh, ako'y nagmamahal sa'yo. Hindi nag-iisa dahil mayroon din ngayong gabi. Nangangarap na makatabi sa'yo sa piling mo. Sa'yo sa piling mo. Oh, wala akong ibang gusto na makapiling pa. Ang pangarap ko'y nandito ka. Ngayon din ay mayakap kita. Mga sawi! Nasasabik ako sa'yo. Sa iyong pagmamahal. Ikaw ang Sabado. Ang pangarap ko ngayon'y linggo. Kahit sa pera, walang higit. Sa magkarang sasakyan, di kita magpapalit. Wow! Oh, sadyang minamahal kita. Sa'kin walang iba. At sa bawat yakap mo at halik, ako'y lalo pang umiibig. Oh, hindi maamin ako lang ay siyang magmamahal. Mayroon tayo mang kasamang iba, katulad nating sinisinta. Sa'yo, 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 sa'yo. Sa'yo, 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 sa piling mo. Hindi ko pipilitin tanggi, ika'y minamahal. Hahayaan mong lumisan. Pagbaga, iso, uso palasyo, mas kulo sa is, luway din, pag-amping sa mga DJ, puutan, cute, guwapo, grabe maglagdi ang dito. Ang kailangan ko'y ikaw, palaging matanaw ang lahat ng puso ngayong gabi. Magkayakap at magkatabi. Ang kailangan ko'y ikaw, palaging matanaw ang lahat ng puso ngayong gabi. Magkahawak at magkatabi. Ang nais nila ay magmahal sa isa't isa. Mayroong mga puso ngayong gabi, magkahawak at magkatabi. Oh, nais nila ay magmahal sa isa't isa. Mayroong mga puso Noy, kay Sano po. ngayong gabi, Ala, ay, ayaw na lang, sarap na din yung likid. Lat mong gani mong ilong nga kung muray karga. Sa'yo, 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 sa piling mo. Sa'yo, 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 sa piling mo. Sa'yo, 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 sa piling mo. Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon nalay radyo. Kung wala, may mahimo na to. Sige ka. Ay, anak.
Sure ka? Sureness. Laki din ang gusto ha, Pes. Kung pakalalaki ko karuan. Di ay, ha? Ay, aso! Patay ka diha! Dahil ikaw lang ang siyang laman ng isipan ko, mula nang masilayang ka. Sa tingin ko'y nag-iisa, sa tingin ko'y nag-iisa, naaalala kita. Sa tingin ko ay nag-iisa. I love you! Oh, yeah! Tayo! Laging ikaw lang ang siyang laman ng isipan ko, mula nang masilayang ka. Sa tingin ko'y nag-iisa, sa tingin ko'y nag-iisa, naaalala kita. Sa tingin ko ay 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 nag-iisa, naaalala kita. Sa tingin ko sa tingin ko ay nag-iisa, naaalala kita. Sa tingin ko ay nag-iisa. Ang mga bayot dili makasulod sa langit. Hay nga naman di ay. Maglatay-latay na lang di ay mi sa rainbow. Wow, hearts and minds, who will pay the price? Does anybody care? It's not make-believe, you've seen it on your TV Take my wife, please, if you think it's funny. Cut my heart out for a souvenir. Take my life, please, if you think it's worth it. And please always yo, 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 yo! Mic check, 1, 2, 1, 2. Clear ba? Clear? Clear? Mic check, 1, 2. Clear? Clear ba? Oh, okay. Salamat. Will I find my way? They said love without fear said to be the key, but just look around. No clear answer to be found. Take my wife, please, if you think it's funny. Cut my heart out for a souvenir. I'd rather it be me than this tragic comedy. I'm glad you're not here.
it's funny. Cut my heart out for a souvenir. Take my life face if you think it's worth it. I'm glad you're not here. I'm glad you're not here. I'm glad you're not here. I'm glad you're not. You're still listening sa atong Bisdak Tambayan Radio FM with your DJ host, of course, Kiri PJ Amores. Malungkot, huwag kang sisimangot. Kapag bulsa'y walang pera, daanin sa tawa. Wala nang pera, sisimangot ka pa. La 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 la. Kapag ikaw takot sa multo, dala ka ng aso. Kapag ikaw takot sa daga, dala ka ng pusa. Magsasawa ka sa kuting at tuta. La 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 la. La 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 la. Bato-bato sa langit ang maigo. Hubas yun dayon. Ay! Okay kayo! Patay ka niya. Lamang na payo. Kami nanunuya, natutuwa, natatawa lang sa mundo. Kapag ikaw naiinitan, dala ka ng payong. Sa pagdating naman ng ulan, payong mo ang baon. Huwag lang kakanin ang baon na payong. La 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 la. Hoy, hoy! Siyota ko yan! Walang aswangan! Kapag lalaki may bigote, Uy, uy! Isasok mo sa baga ko! Wala na akong saya! Unggoy! Ang kulit mo! Asa ba tong tubo? Ah! Naloko na! merong bigote. Sa lawikaing ito ay bago, papalipas oras lamang lahat. Biru-biruan lamang na payo. Kami nanunuya, natutuwa, natatawa lang sa mundo. La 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 la. Please, please, kilugos ko. Asuman, asuman. Turay, turay. Bang, bang, bang. Agay, oy, agay, oy. Di ay, ha? Ay! Okay kayo! Ang kulit mo! Asa ba tong tubo? Patay ka niya! Kapag pinanganak kang pangit, huwag ka nang masungit. Kapag ika'y laging masungit, lalo kang papangit. Hindi bagay magmasungit ang pangit. You're still listening sa atong Bisdak Tambayan Radio FM with your DJ host, of course, Kiri PJ Amores. Ang mga bayot dili makasulod sa langit. Hay nga
man di ay. Maglatay-latay na lang diyan ni sa Rinbo. Bistic Tumbine Radio FM. Der, hangtod karon, wa paghapon ko kaila aning lakiha nga naa sa imong picture frame sa lamisa. Unsa man tatay nimo, iksuon o imong uyab sa una? Ako man na, dear, sa wala pa ko nagparitoke. Sir, kinsay mas nindot, si ma'am o ako? Siyempre, ikaw. Ayong binuang ba? Nga dugot taong binuangan mantika. Ay, yun na pa. Nga nung nakapangutan naman ka. Ingon lagi atong driver, mas nindot daw si ma'am. Kapalaran To all the people, how are you? Magnguni lang nga dili mapapas ang saata sa atong gugma bisan pa kung ang kangiti muhabol sa duhata ka lang. Iulit lang nako ni akong asawa nga buktan. Gano'n man. Kagahapon pa lang dyan na magkikasal. Mako na yun ay problema pa. Paghali mo na mo gahapon, pwede magtuwang-tuwang oy. Kitangkat ko. Ayaw! Okay kayo! Wow, ang sweet naman. Dili ko. Sige na. Ang kiluod mangkod. One time lang. Ako ano eh. Ako'y bahala. Yok. Nanay balahibo. Lamiyaw. Siyempre, balot ko. Naloko na. Please always yo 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 yo. Bisan tukul sa ninyong tago, bisan tukul sa ninyong amping, ang tanan mga sikreto ninyo dinhi, maggo-goodbye. Daho!
You're still listening sa atong Bistak Tambayan at Radyo FM. DJ host, of course, Kiri Alian, DJ Flores. Uy, kaluha. Unsa may pangalan aning bataa? Honda, padre. Kining usa. Toyota. Uy, mo ba? Unya, unsa may ibindita nato ani? Krudo o gasolina? Suti lang, father. Patay ka diha! Nahadlok ako nga mapakyas kining mga donggo. Busa ania ako kay kanimo magpaulipo. I love you! Ako may gitagong pagbati kanimo. And bless always, yo, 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 yo! Nahadlok ako nga mapakyas kining mga donggo. Busa ani Der, hangtod karon, wa paghapon ko kaila aning lakiha nga naa sa imong picture frame sa lamisa. Unsa man tatay nimo, igsuon o imong uyam sa una? Ako nga na dear, sa wala pa ko nagparito, okay? kining pagbati. Nakikan sa ilaw ning akong dugay. Huwag kinabuhi magkikuban kanimo tut sa lunganan. Pinangga tuwi kining pagbati. Nakikan Hello mga manas! Kumusta mo diha?
na. Magkiuban kanito hangtod sa loob nga na. Mga sawi! Alak pa! Patay ka niya! You're still listening sa atong Bistak Tambayan at Radyo FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon nalay radyo. Kung wala, may mahimo na to. Ang kulat jud nimo, asa ba tong tubo? Naloko na. Makilala ka, buhay ko'y biglang nagbago, ko'y nagtataka, puso ko'y litong-lito. Bakit nga kaya iisa ang puso natin? Hindi naman natin maaring hatiin. Dalawa ang puso ko, hindi na sana nalilito. I love you! Kung sino sa inyo sana. Dalawa ang puso ko, hindi na sana kailangan pa pumili sa inyo. Para bang Sus, gwapa ka unta, dahil kaso lang, nakatubang ka. Pwede bang talikod na lang? Patay ka niya! Ang kulat jud nimo, asa ba tong tubo? Naloko na. Maaring pag-ibig sa dalawa. Kaya tanong ko lagi ay, bakit nga kaya isa ang puso natin? Di naman natin maaring hatiin sana. Dalawa ang puso ko, hindi na sana nalilito. Kung sino sa inyo sana. Dalawa ang puso ko, hindi na sana kailangan pa pumili sa inyo. Ngunit kung isa sa inyo'y mawawala, di makakaya. Bisan kung saan ninyong tago, bisan kung saan ninyong amping, ang tanan mga sikreto ninyo dini, magpo-goodbye. Daho! Patay ka niya! Dalawang puso ko, hindi kailangan pumili pa sa inyo. Dalawa ang puso ko, sana piling My God!
listening sa atong Bistas Tambayan at Radyo FM with your DJ host, of course, kiri ang iyang DJ Amores. Visayas ug Mindanao ug tibuok ang kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon na lay radyo. Kung wala, may mahimo na to. What I know now is that I'm way down on your line, but the waiting feeling's fine. So don't treat me like a puppet on a string, 'cause I know how to do my thing. Don't talk to me as if you think I'm done. I won't know if you're gonna come say I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait Daday, in vain for your pursugtong ko love. nimo. Akong kabuton ng bulan o gihatag na kong nimo. Paghilom diha oy, wala gani ka kakuha ala imong kukmo nga naras imong ilong. Takpaw ka diha. Ang kulit jud nimo. Asa ba tong tubo? Naloko na. Like I said, it's been 3 years since I'm knocking on your door, and I still can knock some more. Ooh, girl, let's say ready. Look, I wanna know if it's for sure. You see, in life, there's a lot of grief, but your love is my relief. Tears in my eyes, girl, tears in my eyes, girl. Yes, I'm waiting for my time. Say, I don't wanna wait for your love. Say, I don't wanna wait in vain for your love. I don't wanna wait in vain for your love. Say, I don't wanna wait for your love. Because summer is here, and I'm still waiting there. Because winter is here, and I'm still waiting. You're still listening sa atong Bistas Tambayan at Radyo FM with your DJ host, of course, kiri ang iyang DJ Amores. Sir, kinsay mas lindot, si ma'am o ako? Siyempre, ikaw. Ayong binuang ba? Gano'n ko taong binuangan matika. Ay, yun na pa. Gano'n nakapangutan naman ka? Ingon lagi atong driver, mas lindot daw si ma'am. Takpaw ka diha. Ang kulit jud nimo. Asa ba tong tubo? Naloko na.
Visayas ug Mindanao ug tibuok nga kalibutan madunggan kining atong tulumanon basta doon nalay radyo. Kung wala, may mahimo na to. Patay ka diha! Unsa bang radyo nga informate sa internet? Of course, Mr. Tambayan Radio FM. Bisdak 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 Tambayan Radio FM. Mga friendship, nagproblema ka ba sa imong sakit sa panit? Sama sa buni, hadhad, an-an, kagid o kirkir o bisan unsa nga sakit sa panit? Worry no more! Aniya na ang gilalisan o gikagubtan sa tanan sa tibuok Pilipinas. Ang herbal na binuhat gikan sa ok-ok, baki, ilaga o halas nga bayot. Ang Super C Wonderlana! Super C Wonderlana! Sa usa ka bahiran, I'm sure ang imong sakit sa panit managhan. Super C Wonderlana, mapalit sa tanang mga suking hardware. Gusto listening sa atong Bisdak Tambayan at Radyo FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Bores. Mga istorya o mga drama ang hatag ng kaligawan, mga personal man o katawanan, tinuod man o dili, basta makahatag ng kalipay sa inyong katakaagaw na pamati sa atong online radio FM. Mga kabista, basta enjoy nila sa ato hatol sa atong online radio FM, ang Bisdak Tambayan na Radio FM sa internet. Idol! To go! Ang inday! Rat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 a! Kaya ka dito natin Hello mga manash! Kumusta mo diha? Hello! Hello to all the people! How are you? Magalala ko ninyo Jason. Just call me Jason. Taga Matina Pangi, Davao City. From Athena, Pangin, Davao City. Nagtrabaho ko sa saka parlor diha sa may downtown area. I work in a parlor shop here in downtown area. Wala na ko nakauman og eskwela, oy, kigi. Itiwas ko na ako ang akong pagka-beautician. I started my education planning to high school, college, elementary, graduation only. Dili lalim karon ang wala kay pangita o pangwarta. It's very hard to, find the job. No money, no job. No job, no money. May na lang kay gidawat ko ni Manay Biday sa iyang parlor. Until I inside the parlor, a funeral parlor, Manay Biday, and he accept me like a dog. Se ba, se. Kabalo naman ta ang kinabuhi sa bayot. Perminti lang pasakit ang mga laki. Yes, I'm a gay
I'm very etching in my heart. I'm aching very hard. Yes, I'm very sad. Yes. Ang akong boyfriend, nga si Boyet. My boyfriend, Boyet. Igo rin taon ko pangwartahan. Boyet is, like a snatcher, or dapper, bad guy. My money is gone. Oh my God. Where's my money, Boyet? Grabe na ako. Si Boyet na ang gapnod sa kong kinabuhi. Apan, lahi pa di ay. I thought Boyet is the stagnant of my life, but it's very many. O dito na nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. Yes, and this is the story of the stagnant of my life. O ginini ang hitabo. This is what happened. Binay, magpa-relax ko sa ako upaw. Sunod nung jigo. Naunsa man ka, oy? Hindi, ganahan ako sa mo parlor, manay binay ba? Di ba akong batong? Alam ka, balo ba yung kakadahan kayo mga keks, mga lidurin? Sa mali mo mga personal na gulay man eh. Dili sa may mong gusto, ito na ipahighlight si mong upaw. Pero imong slacks man, kaysa una kay puti pa lang, karon brown na. Ay, ikaw din, bagtas-bagtas ba, magpunog ang buglanin pa. Grabe kay ka, marunong kag-kolektor, oy. Asa na ito kung paborito nga mutira sa... Si Jason? Kato. Kadala nga, son, Jason. Yes, manay. Inuo ko, oy, oy. Ano sa may mula nagputi-puti, ana? Ay, in my face. Pwede na yun. Uy, nagkuhan ko yung nagmascara. Uy! Hello, Tito Diego. Lola Diego, nana. Gusto mag-lolo, Tito. Tip na yun, 100. Ay, bagay ka ba? Bundesios kayo ka, tiguanga ka ba? Ano ko ni mo, Tito Diego, bakit galante juga ayo ka ba? Ano ko napansin ni mo? Tito Diego? Siliyoy, patakal kuya. Mura lang kag kuya. Ako ba? Sabi mo, English ba? Naman ko, hindi dumagiguan. Ayaw na naman ngayon. Uy, di naman na kuya si Tito Diego. Basta man di ay. Ay, grabe kininiin ko. Inko? Binawad na bawi. Tiguan naman kayo ng inkoy. Grabe sa kayo. Uy, mura lang tag-isuon ba? Mura lang ka kung bangod gamay. No? So, hindi ko mo dapat binawad na dyan. Ayaw ko na, anak, Jigs. Ay, bakit nabi ato na ning pagwapuan si Tito Diego? Pagwapuan na, sige na, bora na. Uy, usa may gusto ganin ni mga gupit Tito Diego? Baski ka lang magpagwapo sa ko, ha? Kanag sa tanaw ni mo. Sa may nindot, ako na lang yung pina-Tom Cross. May Tito Diego, misuso niyo kay ka Tito Diego ba? Pero okay naman po. Sige, ato sulayan, be. Dali, kayo. Ala diri man na ako ni manghipos diri. You can go. Sige. Bye man na. Bye-bye. Pag-ayo ha, mga iyot man na. Uy, panirabay yung taon diri. Uy, may problema naman ay wala. Tsaka ko pasulod laing tao diri man na. Very good. Kamo yung ganahan kay ko sa imo ha, son ba? Ang luyo ha? No problems man na. Bye-bye. Ingat. Okay, bye-bye. Ay, kabagang magbuhok. Ay.
mahilig sa ubi. La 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 la. La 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 la. I can see clearly now. Hey, sweetheart. Uy, sweetheart, dali. Ikaw ba na yun? Tingin ko sweetheart, eh? Kaya po, okay, short pa. Ay, sa kiss-kiss niya. Ano ka, sweetheart? Saan mampuan? Ay, naku, mga yun sa nag-flirt. Hindi ayos sa ikaw ba? Ay, nagot mo ka, sweetheart. Hindi ko na may nag-3 milya. What? Hoy! 3 mil agad-agad? Sige, din lang. Wala ka na lang kayo. Ay, sweetheart, ikaw pa maninuot ko ka tayo. Samok. Ayaw ko alaan pa. Samok ay ka ba? O, 3-5, o. Ganahan nga hagubi. Okay ba? Tusan magayon. Ba? Ay, sigyan yagan. Gusto man ka. Sweetheart, ganahan. Ikaw ay sigyan diha ba? Ay, sweetheart, balait ka lang yan. Sigyan niya. Okay na ka doon? Okay na ka? Maluksot din ako ng apple mo. Ay, sigyan niya. Huwag malabon ha? Malaybot. Gusto man, sila ka pangutang ba? Advance akong 5,000 manaybi. Ay ko kating-kating. Manay, nagsakit ang akong lula. Sakit sa imong lula? Mga doon yung naging tanga lang kuhan ha? Yang kauban ha? Para maging isa. Kuya, uy, sakit ang akong lula lagi. Ito na itong kuhan, itong Japan, meron itong gitangan. Kanta ka ibon. Ay, si kuhan ha? Sobrang nakakaayo. Parang kapalo, so nasa nimutan mo ng kwarta, son. Manay, uy, Kabalo ka income na ito, Dre. Iwan pa ba na itong kurinti o tubig? Sige, pasino ako, manay. Sige, pasagdan na lang ako nga masutay-tay itong ako lula. Muna po lagi na nyo, madugay kami, muna kayo nanitabok kabaw, ano? Ilan may mong Ramon? 5,000. 5,000? Papatay na kita mo. Hindi ko lang nga. Galaw-gawa ni May. Saan ka bayuta ka? Uy, ikaw, Odra, 1, 2, 3, 4, 5. Ay, salamat na. Basta mo na ilisan. Meron ba ka sa sadsaan, ha? Meron ba ka sa sadsaan? Away ta. Kung saan, binalang labi. Bayaran ako na, uy. O baka nito naayo akong nanay. Sa pag maayo siya, bayaran tika. Di siya maayo, dito ka bayaran. Katunyagi, wala ba ka ni Jotik, imong kalinturan ni mo. 34. Uy, 43. 43. Ay, wala na. Uy, nagpa-doktor medyo ko kay Doc Jonat ato. Siya kaya check up ato 43.5 pamanggani to. Ikaw, magharap lang yung Jason, ha? Lagi, uy, salamat yung kay Manay. Sige, talaga ng langit. Tarong ato yung mga nanay dito. Ay, mga kwartani. Ako sa mga uy, nga nang isang mga high blood kay kaya ko kami 5,000, Levi. Ano sa man mong pulo si Tali? Para man nag-inspector? Siguro na nga ba? Siguro Saan yung problema ni mo, Jay? Ha? Kabalo kayo, kung akong cellphone, nahulugan kalamay, nabak, pato-pato kapatang. Kaya kung cellphone ako nito, ayaw niya, mahal kayo. Si Tali, if I know, wala ka na, sige, video-video babae, Kasi video babae. Diyan ka. Ay, maluday na ako 5,000 dili. Sere. Ay, di ko magpakita sa nang imo. Bakit nga mo 5,000, diyan ka. Okay, kumalang ko. Mulakaw ka? 1, 2, 3, 4. Ito ba? Sayang ka. Ay, bip ko ni mo. Ay, labi na.
Lain kay kasoy tayo, ginakablit lagi ko ni mo. Stay namin si Gawel, Lain ka lang kay Paul. Sige na. Yata kay ginako ni, oy, kaulat. Kaya hindi mag-istoryahan na isa. Lain kay ka ba? Igor ka mula ka, niya. Makakuha na kikagkwarta, no? Kay, isibat na dahin ka. Ano mo iboy ka? Ha? Dili, oy, lain, magkatong. Mabuhat na kung maunustoryahan. Lain, magkatong kong ex na si Saldi. Balik ko siya yung exalde. Kung dili ko ato, eh, na naman to, happy naman to siya, nag-prenup na ganito. Tapos luno na to siya. Baba! Hindi kita. Huwag kayo plano, anak. Ako lang kayo plano. Ay, sure ka? Sabi ko, hindi na wala hatag na yung single. Hatag ko ni basta. Gusto rin ako na sa gutag-gut. Hindi mo wala hatag na eh? Ha? Anak, saan mo lang eh? Ay, okay, Alam na, day. Deal. It's a deal. Anak, sama masulti na mo. Asa naman ka mo anto? Wala ito na ko. Ay, sa danggiti. Danggiti sa. Asa na ka? Uwasa na yung pulo. Eh, wala na mga inspektor, Ana. Ay, wala na ba? Suya na kayo, inspektor. Wala mo sa kome mo di mo tagaan, jay. Ha? Ang kome mo di mo tagaan, huwag ka na pulo. Asa naman ka? Ikalis Colombia na ako pulo do. Tira ka. Kapoy na kayo ka. Uy! Siluso kay ka. Pauna na yung. Patay ka ha? Naunsa man to siya? Uy, mura ba to siya nag-inspektor ay? Manay, pasalo siya ko manay. Asa na ako si Comel ba yun? Wala pa manayo ang akong nanay. Malayo ha? Uy, ginamiyat kita. Ulan na kapit pa. Ginamiyat ang sukaws na. Pag paayo na ang Puro akong... niyo kung may kempet ba? Pumayo na akong wawa. Taga-anta kayo. Wala pa na siya na ayo. Wala ba? Sa may sakit ginalan niya mo. Tulo naman nakabulan. Uy, complicated ka. Ayun din na ako. Prostate cancer. Wala may prostate cancer ang babae. Naman sa tayo ni si Manay. Magbubutang na din. Buti ka butangan ng prostate cancer niya. Ay, butangan natin. Para magsakit pa siya maayo. May pautang na sadbi. Ang sobra na kayo na kayo. Mong 5 mil ha? Katong sa Japan, magiutangan na wala ka kabayan. Katong sa Atbang, magiutangan na pag ako kakabayan. Daghakay kag utangan na pagkakabayan ba? Ako 5 mil. Napakay 3 mil, gigirang ako ah. Kuya, pito ka kayo mag-taxi ka pag wakay kwarta. Ngayon ka kay Cecilio. Kuya ka ba magapangayo sa kuwang 100? Manay, o sige ka mo. O, naikon, o 20, o. Saan na ko lang 20? Katong akong giutang amahan ni mo ka na lang usa. Pagtarong ha? Manay ba? Wala naman yung ko nag-char-char ni mo. Manay, uy, pasay mo. Sobra na kay Kason. Palayason dito ka na ko sa kong parlor. Ha? Manay na yung customer. Uy, Sheena. Hi! Ay, kapahin mo, Sheena. Uy, tali. Pasensya na ka, Sheena, ha? Kay nag-practice din ni Manay. Uy, mag-drama kay mapil may kuan. Ano na? Na may event? Apil may drama katong kuan. Handusanan, uy. Hala, uy, sige. Handusanan sa duha ka, Bitoy. Apil ni Ato. Kaya pagapahan, Pwede ka paribanday? Ay, uy, basta ikaw niya na kwarta. Pwede utang yung gyapon na. Ay, uy, di na masugot si Kuan. Uy, di na masugot si Manay. Gusto ko na siya mabayad na juga, te. Sige na, te, ha? Kay, para na po ko'y halin ba? Makabawi ko kay Manay. Ikaw ba? Wala, di ba customer? Ako na siguro ni. Sige, uy, ganyan gani ko. Hay, na ganyan kong kamot si panggupit. Sige na, talin na kay gupitan na, tika. Sige, tarong nga, ha? Sharon! Ay, bongga! Wow, nice. Unahan ko, day. Uy, gwapa na kayo ka, te. Ana naman. Day. Makaklas yung ito may sinut-not ni mo. Ako ba? Ay, pag-anak, good way. Asa ba ka mo adto nga ng pagwapa medyo kayo? Mali ko laki. Anan, tapos,
Ano nito sa Manila? Ay, isuri sa People's Park para makabalus ka. Dala ba kanyang luneta, di ba? Ano na siya? Wala pa. Sa... Ano siya kabalak mo? Gusto ka mag-gimmick sa kadiyot. Gusto ka makuyot ka. Kasi kaubanin mo. Magaling na, mangita ko kuhan, kauban. Ikaw ta kung gusto ko yuban. Kung gusto ka. Ay, okay. Gimmick naman kaya. Let's go. Let's have fun. Wala na tayo, na-chuli naman ko, eh. Hindi ka rin mo mahugot. Dapat ko sa kong boyfriend ba, si Boy, kaya makadaw itong karta, no, kung musibat na dayon mo, hindi makalaki ba? Ano ka dayon? Ako pa naman sa ganito ang spaghetti, yun, huwag hindi kaon, ang kwarta rin yung giapas, kanakan. Giban na, dyan na kwarta, babasin sa Saan na lang ako, hindi na, yung problema, friend. Kung saan man yung problema, B, dali, basin katabang, wala na kwarta. Ay, huwag na ako problema, friend, sakit ako lang. Nagkanagin na doon nga na naman, pero... Friend, tumawagin ko, friend. Huwag na ba ikatabang ni mo? Uy, kakwarta kong ma-offer. Ay, naku, na-chuli na dyan ko, ay, muli na lang ko, ay, magapon na yung sense na akong paggawas, gabilar-bilar lang ko. Ano ba? Actually, na dyan ko, matug na lang ko din sa lamisa, uy. Ayun, di ako. Tara, ihatod ka sa inyo. Tara, nalipong na ko. She's a very kicky girl, the kind you don't take home to mama. Asa man ni friend? Girlfriend, uko nila ako sa balay, uy. Asa man ta? Lain man rin, asa man rin mo inom kong tubig, uy. Asa man yung water is not safe for drinking. Asa man? Asa man lang sabon, lingin man rin, saan yung bayot na? Asa man yung lugaran ni, na may jacuzzi, di ba may tubig? Gulo lang sa kadiyot-diyot, friend. Ay, laban ang ulo, nagkakay kong problem. Grabe. May nibawanan niya, bayot lang. Friend, what's my bubuan naman po ni mo? Ay, dali mo, ano kang gininin nun? Pagod ka sa kadiyot di. Tama na, friend ba? Ay, anak, good, bro. May tawil, o, kana lang sa gamit ka. Grabe man na towel kahit makaya mo rin naman nagtrapos tiil. Hindi lang mag-aligamit, ano. Basta ko na ba? Sunod na, uy. Kaya naman yung salida na lang TV. Pag nga na-bi, Malagyan ka, ama, ha? Uy, sige. Saan ka na salida? Uy, pag nga na ba? Ay, masa di lang good na good. Ikaw, good pag-ana ba? Natulog na lang ko, eh. Kasi di malaki pa ka, ana. Ay, di ko kakita-kita kasi tinudoon ta karon. Sige. Malamapapipod ko. Sige ka. Ayo, ana. Eh, sure ka? Sureness. Ano ba yung laki din ang gusto ha? Pes. Kung pakalalaki ko karon. Sure ka. Magpakalalaki ka. Ato ni Dreamies. Alit. Gusto din mo laki ko karon? Ano yung Johnny Bravo? Hindi ko sa hospital, ano yun? bayaran
man lagi ti ka tumanay, promise, okay? Ay, nasa ko sing nakaruan. Usaon man ako na, be. Wala man dugay ikabali ani. Usaon man ako na. Sheena? Sabi may hana ni. Ay, regular customer nato na si Sheena. Ay, girl, si problema, girl. Girl, buntis okay. Kunangin giniti mo sagit ka diya. Yung pasok, B. Unsa? Buntis ko. Unsa? Uy, kasi may amahan. Sa mananaday. Paano naman ka, friend? Uy, ikaw ba akong di ka ring daw? Ay, gabi na aging adlaw lang. Kasi last week pa. Ayaw kahan mo i-feel. Patay na magbuntis, day. Wala ba yata nagkuban election ba? Ito na naging adlaw ay laing kalagi. Nagboto, nagpabot. Sa pagka ni Jason. Manay! Nagboto ka, pagkabuntag, pagkagabi, nagpaboto pa juga? Wala mo kabaluan. Wala nga, kuhan mo kayo na. Ay na juga, ani. Mamasay. Usa ko na ito ni. Ako siya amahan, ana. Hindi na pwede sa alang gata na lang. Ako yun na. Siya, pagbayot-bayot na na ikang bayota ka. Barako na ikang dako. Muli na style ninyo magpabayot-bayot mo. Ikaw po, day. Wala naman yung kagwapa, nagbaga. Nagpakunidi, bukaan agay. Uy, manay. Ay, pag-anak ba? Masaki na ba kag naong sa ako? Kami ito yung kumel, be. Kami ito yung kumel, be. Maningil. Maningil naman. Yung kumel, be. Kung ano, kapabuntis magkano, magkayot ko sa kumel? Tabangin ko. Tabangin, suluhan na. Kumel na kapabuntis, saan na? Tabodo lang, day. Nabuntis ka rin si Sheena. Ug ako ang amahan. Pero di ko magpakasal niya, no? Siyempre, kung mga anak na, at imanon ako ang among anak. Nalipay na lang po ko at least. Makakita kong liwat na ako. Okay nila sa puro araw ito na sa karon. Unta, nalipay mo kung galing mo pa sa umarang karon. Bakit yung mga kapiskat sa rinig na kumang mga programa at ilang madungo sa atong sa online Radio FM ang Bisdak Tambayan na Radio FM ang online Radio FM sa mga sayang ako. Dili kami komersyal o pagkabong radyo, ang Bisdak Tambayan Radio FM madadalang na libre o personal program. Huwag kayong galing sa mga isali galing sa mas radio website, radio application, invitation, ang tanang kuha lang na libre. Ang unang lang sa pagbuhat ng ating Bisdak Tambayan Radio FM ang pasensya, kahagod, invitation,
para sa mga ibang kapisan ng gusto na pamati sa mga programa na aming ibuhat o preparati. Kadaghanan sa ating mga kapisan o sa abroad o nalibawang nalayo tayo sa atong Pilipinas. Usap pamati sa atong kagaling solution para sa mga sa ulan na Tagalog, English o iba't pa mga solution. Ang mga materialis o mga programa na aming gamit ay ng among original. Nakuha sa pagkukumpara sa internet, magazine, newspapers, libro, informasyon o sa ibang mga sources. Among ibuhat o isilip ang para sa pagkitahan ng mga tao na involved. Kung pananglitan man na ikaw tagiya ay lang sa pagkukumpara. Ay, ang purpose sa among programa sa radyo na magkahatag ng kalipay sa banatong mga kapisaya. Ang gusto lahat mag-lipay-lipay o kamamati lahat itong layo sa ating lugar sa Pilipinas. Kung itong walay atis sa mga kapisaya o bistak ng mga bistak ng mga radyo, kung ito po mga internet, makakamati sa among mga lain-lain programa. Isa rin itong layo din tayo, karena tayo sa Pilipinas o karena abroad, bakit ito mapating ang mga bisaya ng programa o radio sa internet para sa mga tao malayo tayo na nalito na yung tao na Always, yo, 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 yo! dahil atong mga pagka-original. Hindi bistak na papayaran sa atong mga bistak na hindi mo kalimutan. Sa Pilipinas ka man, o nasa abot, nagpuyo o nagtrabaho. Basta, ang bistak na papayaran ng radio para sa bistak na saya. Kapag sa studio, pagka-ato sa atong sinigan na mga bistak. So, dagat salamat. You're still listening sa atong Bistak Tambayan. Unsa bang radyo nga impamati sa internet? Of course, Mr. Tambayan Radio FM. Bisdak Tambayan Radio FM. Bisdak Tambayan Radio FM. Bisdak Tambayan Radio FM. Bisdak Tambayan Radio FM. Bistak Tambayan Radio FM. It's all about friendship and happiness. Dahil limitado ka sa atong radyo stasyon, ang Bistak Tambayan Radio FM. Plus the official uplink from this location. Anchor Bar, Saudi Arabia. In the mix. In the mix. Hi, this is Britney Spears. What up, this Jay-Z. This is Jennifer Lopez. The mix. With the hottest DJ. DJ Boris. Let it hit him. What's up, everybody? I'm Eminem. What up, it's your boy Jay-Z. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Your one-stop for non-stop hit music. Bistak Tambayan Radio FM. Tambayan, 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 online radio station mo. Ito ko palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan, online radio station mo.
Malimos sa mga sa atong radyo na Bisdak Tambayan Radio FM sa online o sa internet.